Naimbagang bigat yung aming kakausahan. Naimbagang tao. Dahil ito iti Pukisan tayo. Iti Pukis, iti Baro. Mayat apa. Oray gatangin may lulaw. Wala naman din na kita eh. At puti kanakaan. Ang mayat niya, forcing mo pa lang. Yan. Kapatan nyo si Kalday. Sa katawa na. Hindi kayo naluto na. Kapatan namin. Kita bakasyon Philippines. Pagpalagi ko ako. Siguro yun yung contact ko ba? Yung island niya, schedule the flight. Publika ang madalo siya, makait siya. Sayang guys, schedule flight. Kabaliwan di natin ba biyahe. Dari COVID Mabutulin di taon. Ada daang pagbutulan. Ada positif ka. Kasama ba rin nga iyan pa eh. Kalukman, kung nasa hindi pa lang mo, gano'n ito. Ba't nakapagpakuna diya eh. Tora lagi nagbakuna hindi, natay na mo. Pati doktor. So nga diya ay injak ka mo no, yung marami ito tali may sa nurse na nag-cut. Napula, naka-effect sa bakuna. Hindi ko na-click eh. Problema, basta. DJ kung kunada nga itid nga ako stimulus ti social security. Dati ba dapat bumalik ka rin nila mga bigla lang yung nababati ko na pero pilipit na.
Ito na kasi, triple na lang ito. Mm. Yung duma, dinamag ka siguro dati hulugan na daw. Mm. Pagigigdan ti ano nga tao, kurang di parking eh. Ay. So, yeah. Maraming dati ngayon na, yeah.
Asa ano nga tali niya ko? Charging itself na electric vehicle. Hindi. Kasla niya gasolina nga. Ay. At tanto siguro may tindakas siya. At ito ay. Ang na ito, kasla ko mada ito flying objects nga. Tatlong awara yung tingin na solina. Ito nga ito. Ayun, baterya. Ang tanto siguro. Ito nga ito mga punta. Charge mo. Palipatan nga di kasla niya gasolina ito pa. Payapay na yung gas kanti man. Ay, awan tinapektaran talaga niya yung YouTube ko. Di ba no? Ito, layoff. Yeah. Layoff. Ay, ang tama. Jadi ya, tinuin. Tinuin nga reorganization. Nanti kas mawatak mo ta. Risak mo siguro ng siya in business. Tinuin. Kita anda lagi ya. Nata post office lagi di privatize na ngayon. Di post office. Post office. Ada lagi jay rumors nga mga tatarong kasla federal yan ay government business ng hanmit nga federal employee. Kasla nga intiday ti subcontractor. Kasjay. So, di may sapay, may siguro may privatize. Kritikas la tantanong tanda nga manggatang kay FedEx. Or di hindi ko pa yung UPS. Whatever. Baka Amazon agad eh. Or may sapay diya eh. Siguro Bezos ka. Kaya iso di masusorta tata. Yeah. Yung whoever gives the most kasi siguro no nya most depende di offer the bidding. So,
Kasi di pa handa ka na tayo, di na popularity Apple computer. Nagkada sinukatan na nga sekretary. Nagdinamag di yan ang may sa kumpanya, Arco. Company-wide, hindi ka man 500 o 5,000 na lagi sa sekretary nga di kano manager, basta lang tada lagi na duma yung manager masapol na sekretary para surat. Jadi min computer kan tanda na yan lagi ko suggested memorandum or whatever. Na yun ang lahan kasayaw na yun ang. Ayun na yung sekretary ko na yung manager. Yung kargo na. See? So, hindi dyan mo tinagdaksan na. Kanada nga innovation great kung ang masungay sa akin may trabaho nagiging kasi dyan mo hindi pag-aapahan na tata kung ano yung baso ni Elon, but I don't think so. I think Elon is good. Kaya nagiging sa tao natin puro nababak lang ng bigyan. Ako pa ito may bayad na. They are only volunteers. Hindi na findings naman. Suggestion na rin yan. Ang dahil hindi mga sukat. Kahit na ang sukatan. Anmit nga, dahito iti, suggestion lang rin. Kanta ka rin iti mangipang pangunong na surutin na mga. So, man. Yeah, gusto. Perfect, yeah. Thank you. Gusto lang. Bueno. Orang antik klasis ah. Ayun na. Nagpasita rin. Yo, sakto pa yun panunod ko. Okay, kalitarat na ito. Nung mataya, sakbayan tayo. Hindi yan. Ngayon na pantay na. Pwede man ang turay. Napantay. Guri ka. Tapos lumot. Sos. Yung daman lagi ko ay adat yung marigda. Palit yung malaglagit ko mo ta. Diba ito yung okay, tayo na. Pagin na mo, may nakaritari mo. Parehas na. Yeah. Madandan natin na kayo trangkaso. Nga makangis hindi kargado nga prima. Jadi awanin tiraman natin makan. Ay, awanin natin ko na.
kumede so radya abo ay napalayan pare ay masanda ka pala ayaban niya po Ano pa naman yun? ang kapay nga gabi makikirigatan ako ang angin sa balayan ay may magasang nga to ang paiso bukod ni magasang nga din ang saksakit oo ano ano gagawin mo ba honey not your turn it's not your time Not your time yet. naka-retire ako eh so kasalamat na rin ni okay ang dami ko natin 12 years Oo, tanda ka yun. ay Siya ko, 2 taon pa lang. wala Nakamanamot ba sila niya nagrigatan? dahil tati may isang nagsistorya may tatay dahil tang full retirement early retirement niya iti may mayat ijay Yeah. ni Pablito yung isang kasinsin ko kay Ni dito nga ni ko ni kaasawa ni Maribek. Yeah. Kaya nati full retirement Oo. apa nga $500 difference man o wala doktor lang Kailan naman panunutan? Baga namin yung kabagi skin may palagip mo ni daddy ako na ikato nga naman na nag-retire ti 65 66 na tayo I don't know. hindi na for retirement hindi no suwi ko man ni daddy ako may ata magkita na ni 63 ka nga nag-retire 12 years yun. Nakapal na Naramana mo na bayagin. Oo. Yeah. Masupot mo yung suntong sa Masuk mo lang yung difference na. It's yung difference na. Yeah. Yeah. Ada mo tingin ko sa Nabasiti. 2%. Yeah. So, magkritara ko nga rin doon. Uy, kuna naman. Ay, muna taon na ni Pablito. Muna taon na? Pag 65 nansa. Oo. Malagay. So, 60-70 for retirement ko pa eh. Yeah. Yeah. Sana siguro abutan ni 67. Na 66 something lang siguro. Siguro. 66 yeah. Yeah. So, Iuri na lang yun. kung ako may kamin, Adam iti nagubing pa itit na tayo eh. Adam iti, ay, apa yung ano nga ta, alain na niya, apa yung Diyos, kung wala na piman ta. Kasi nga, nagbibiyagin na, iti na tayo eh. Manong trangkaso, hindi napalabas na. Ano, basol na din. Nagdakis ko, trangkaso ka. Naimas timakan, makaturo. Ay, sus. Ano? Mantyabong na. Okay. Yeah, perfect. Rupa na. Mula talaga sa akin. Natap ng bayo. Dabasito. Dabasito niya ito. Rupa lang nila. Okay. Talagang kasay natin kasi yaman lang ito eh. Yeah, okay. May paripos lang nga sa isang kasana puspos ko. Oh, okay. Yeah. Okay. Magpapareho namin nila. Yeah. Okay, dahil tati Pukis ni Baro. Thank you.